po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, this God. At tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin po na ating pong minamalamang, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. God bless po, beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa paglangis mo sa katatapos na yugto ng aming pong pananambahan mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak. Hallelujah. Sa mga papuring awitin, alay sa iyon mga pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Sa iyong Santong Espiritu nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa pagbibigay namin sa pong bahagi tandog, susi ng pagpapala na patuloy mo po kaming tinuturuang maging matapat. Hallelujah. At narito po kami, umalapay Jesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po, umalapay Jesus, ay nagkakaisa, nagpapakumbaba, nagsisisi. Humingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pong mga pagkukulang. Hallelujah. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Hallelujah. Sa iyo lamang ako umaasa. Ikaw pong maglagay, hallelujah, ng mga hallelujah salita, mga kataga na aking bibigkasin. Langisan mo po ang iyong bang lingkod. Hallelujah. Umalapay Jesus, kahabagan mo po kami. Buksan mo po ang aming pangunawa, ang aming kaisipan. Ipaunawa mo po sa bawat sa amin ang iyong banal na mensahe sa araw na ito. Hallelujah. At pagpalain mo po kami, malapay Jesus, hallelujah. At sa mga Panginoon pangalan, pinakamamalapay Diyos Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Diyos, amen. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, kababayan, ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Ay naku lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait at pinakamamalapay Diyos po lamang, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Pinoon, sa papagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin na pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. At the end time prophet of our loving God, lagi po natin pong inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Praise the Lord. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders, ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, kababayan, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vinetia, at sa ating pong mga beloved viewers, ating pong Facebook, live streaming, subscribers sa ating pong YouTube channel. At kung meron po tayong mga minamahal na magbisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin na pong ihanda, mga minamahal, ating pong kwaderno, ating pong Bible, mga minamahal. Amen. Ating pong panulat, malapit na pong bumalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang iba sa atin ay wala pa pong Bible. Amen. Ay, napakalaga po ng Bible, mga minamahal, sapagkat yan po ang ating pong sandata. Yan po ang pinakamabisang sandata, mga minamahal. Amen. Tayo po ay nasa spiritual warfare, mga minamahal. Amen. At ang ating sandata,
ang Bible, ang salita ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Paano tayo makikipaglaban, mga minamahal, kung wala tayong sandata, mga minamahal? Amen? At talagang hindi natin na binabasa sa bahay ng ating pong mga Bible, mga minamahal. Wala tayong panlaban, mga minamahal, sa kaaway, mga minamahal. Amen? Kaya dapat po, mga minamahal, talagang pagsikapan po natin, mga minamahal, amen, na magkaroon po ng kanya-kanyang Bible, mga minamahal, amen. Lahat po tayo, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na sa mga tunay na anak ng Diyos, amen. At ating pong basahin, mga minamahal, aklat po ng Revelation, Kabanatay 2, talatay 4 hanggang 5. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 2, versikulo 4 hanggang 5, ganito pong sinasabi, "Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. O kung hindi ay paririyan ako sa iyo at aalisan ko ang iyong kandelero sa kaniyang kinalalagyan maliban na magsisi ka." Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Bible reader. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen, ay pinangungusapan po tayo, mga minamahal, amen, sapagkat nariyan na po mga senyales, malapit na po ang kanyang pagbabalik, mga minamahal, amen. Nais ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus yung ating unang pag-ibig, amen, ating pong pamagatan, unang pag-ibig, first love, mga minamahal, amen. Yung ating unang pag-ibig ay ibalik po natin, mga minamahal, amen. Ibalik po natin yung anuman yung ating pong ginagawa noong una, nung tayo po ay na first love sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yun po yung hinahanap sa atin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Marami na pong paglindol ang nangyayari, mga minamahal. Amen? Marami na pong mga alingaw-ngaw ng digmaan, pagtaas ng mga bilihin. Yan na po, mga minamahal, ang sinyalis na malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito nga katatapos lang na lindol, mga minamahal, 7.2 o 3, mga minamahal, ay marami po ang napinsala, mga minamahal. Sa dako po ng bagyo, mga ibang alos establishmento ng mga bilihan ng pagkain, pinasara, mga minamahal. Kaya sila'y nagugutom, anong pagkain lang nila? Biscuit, tapos yung juice, mga minamahal. Sa taong hindi naglilingkod sa malapay noon, madaling magutom, mga minamahal. Amen? Subalit sa matutuong tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, sanay na sanay sa pag-aayuno. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sa dako po ng Abra, sa dako po ng Bigan, mga minamahal, marami po ang nagsibagsakang gusali, yung mga tourist spot sa Bigan, mga minamahal, yung mga talagang dinadayo, mga minamahal, talagang nasira po, mga minamahal. Amen? Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal. Yung ating pong dating ginagawa, yung tayo po ay na first love sa ating pong pinakamamahal, yun po ang hinahanap sa atin ng ating pong pinakamamahal. Kahit sinasabi po, alalahanin po natin, mga minamahal, amen, kung saan po tayo nahulog. Amen? At atin pong at tayo po ay magsisi, gawin natin yung unang nating ginagawa, mga minamahal. Amen? Yung ating ginagawa, mga minamahal, yung tayo po ay na first love sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na lagi po tayong nananalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit na po pinagpala na po tayo ng mahal na Panginoon, nasa pagsubok man, nasa mabuting kalagayan man, nasa kalungkutan, kadalamatian, kahirapan, lagi pa rin nananalangin, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang mga tunay na anak ng Diyos ngayon, mga minamahal, talagang tayo, mga minamahal, nagkukulang na po sa pananalangin, mga minamahal. Amen? At hinahanap din ng ating dakilang Diyos yung ating pong pagpupuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? Nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos mula sa paggising,
mga minamahal, at bago matulog, hinahanap po yan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi lamang po yung kapag dumalo tayo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, o kaya kapag nag-stay in tayo, doon lamang po tayo nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung iba nga sa atin, mga minamahal, amen? Lahat naman tayo, mga minamahal, amen? Minsan, pag gumigising na tayo, mga minamahal, minsan tapos na ang puri, mga minamahal. Hinahanap po sa atin ng ating pong pinakamamalaking yung ating mainit na pagpupuri, yung ating mainit na pananalangin, yung ating madalas na pag-aayuno, mga minamahal. Amen? Lagi tayo nag-aalay ng ayuno sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Kahit wala tayong pinagdaraanan, mga minamahal. Amen? Kahit walang chastisement, mga minamahal. Kahit na talagang wala tayong hinihiling sa mahal na Panginoon, tayo po ay nag-aayuno, mga minamahal. Amen? Yung ating pagsusuot ng may kabanalan, mga minamahal, hinahanap sa atin yan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Hindi lamang yung nandito po tayo sa banal na gawain, mga minamahal. Amen? Kailangan nating ipamuhay ang kabanalan, mga minamahal, sapagkat ang kabanalan, without peace and holiness, mga minamahal, hindi natin makikita ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung hinahanap din po ng ating pong pinakamamalaking Jesus, yung ating maagang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo po, mga minamahal, isipin natin, mga minamahal, nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kapag kami nag-usap ng aking girlfriend noon, mga minamahal, aking beloved, mga minamahal, kung saan kami magkikita, mga minamahal, nauuna na ako doon, mga minamahal. Bakit? Excited ako, mga minamahal, na makita siya. Ganun ang hinahanap ng mahal na Panginoon, yung ating pagka-excitement, mga minamahal. Yung talagang galak ka, na talagang gustong-gusto mong makapiling ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hinahanap po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung maaga, yung tayo po ang naghihintay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung hindi po ang mahal na Panginoon ang naghihintay po sa atin, mga minamahal. Amen? At yung ating laging pagdalo, hinahanap po yan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang tatlong araw ng linggo, hindi lamang kung kailan natin gustong dumalo, doon lamang tayo dadalo. Hindi doon sa, kung meron tayong pinagdaraanan, mga minamahal, amen, ay doon lamang tayo dadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hinahanap ng ating dakilang Diyos ang ating pag-awit sa Kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Amen? Yung ating pong pagiging mga awit, beloved choir, mga minamahal, yung ating pong pagiging beloved elders, mga minamahal, yung ating pong pagiging beloved manggagawa, hinahanap po yan sa atin ng ating pong pinakamamalaking, sapagkat yan yung first love natin, mga minamahal. Sapagkat yan yung ating ginagawa nung tayo po ay na first love sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Yung ating pagbibigay, mga minamahal, ng ikasampung bahagit handog, hinahanap yan ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, pinagpala na, mga minamahal, sapagkat palaki ng palaki ang kanilang ibinibigay sa gawain ng mahal na Panginoon, nanghihinayang na po sila, mga minamahal. Amen? Yung dati, yung iba, mga minamahal, tumutulong pa, sumusuporta sa church, mga minamahal, ngayon hindi na ginagawa, mga minamahal. Hinahanap yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hinahanap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung tayo po ay nakapokus sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi tayo nakikipagkwentuhan kung kani-kanino man, mga minamahal. Amen? Talagang yung isip natin, talagang nasa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At hinahanap ng ating pong pinakamamahal na Panginoon yung hindi ka nagsasawa, yung hindi tayo nagsasawa sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo, mga minamahal. Amen? Yung galak na galak kang pakinggan ang mga patutuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi yung sasabihin natin, mga minamahal, alam ko na yan, memorize ko na yan, gusto ko naman yung bago. Hindi po, mga minamahal. Amen? Patutuo yan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Yan ang hinahanap sa atin, mga minamahal. Amen? At yung ating pakikinig, lalong-lalo na, mga minamahal, sa
preaching, mga minamahal. Amen? Hinahanap po yan ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Ilang oras ang hinihiling sa atin na ating pong pinakamamalaking Jesus? 1 oras. Wala pang 1 oras, mga minamahal, yung pag-preach, mga minamahal. Kung minsan, 30 minutes lang po, mga minamahal. 45 minutes. Yung iba sa atin, mga minamahal, tinutulugan natin, hindi yan hinahanap ng mahal na Panginoon. Yung pagtulog natin sa oras ng gawain, hindi yan hinahanap ng mahal na Panginoon. Ang hinahanap ng mahal na Panginoon, yung talagang aktibo ka, yung mainit mong paglilingkod, mga minamahal. Amen? Kahit na talagang sa mga ganitong oras, talagang nakakaantok, mga minamahal. Subalit, pinagsisikapan mo. Talagang nagsasacrifice, mga minamahal. Amen? Hinahanap yan ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. At higit sa lahat, mga minamahal, yung pagdadala natin ng kaluluwa. Amen? Yung tayo po ay naghahayo, mga minamahal. Amen? Kahit na wala tayong pamasahe, mga minamahal. Amen? Yung ating pong mga hinahayuan, mga minamahal. Kahit na siyempre yan, mga minamahal, kakain yan sapagkat hindi yan sanay na hindi kumain. Kapag dinala mo dito sa gawain ng malapay noon, nariyan palagi yung iyong suporta, mga minamahal. Kahit pag uwi mo ng bahay, wala kang ulam, basta talagang mapakain mo lamang, mga minamahal. Binibigyan mo ng importansya ang kaluluwa, mga minamahal. Yan ay galak na galak ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Sapagkat yan ang utos ng ating pong pinakamamalaking Jesus, ibigin natin yung ating kapwa. Kung paano tayo inibig ng ating pong pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. Amen? Hinahanap yan ang ating pong pinakamamalaking Jesus na gawin din natin yan sa iba, mga minamahal. Amen? Na sila rin po ay makarinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pinapaalalahanan po tayo, mga minamahal. Amen? Na ating ibalik yung ating pong unang pag-ibig. Yung ating unang gawa, gawin po natin muli, mga minamahal. Amen? Oras na po para tayo po'y gumising sa ating pagkakatulog. Lahat po tayo, mga minamahal. Amen? Hindi lang po kayo, maging kami man, mga minamahal. Amen? Lahat po tayo pinangungusapan ng mahal na Panginoon, ibalik ang unang pag-ibig. Sapagkat, aklat po ng Revelation, kabanata 22, talatay 12, ating pong basahin. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata 22, ang talatay 12, ito pong sinasabi, narito, ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa sa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat ang ating pong pinakamamalaking Jesus malapit na pong bumalik, mga minamahal. Amen? At ang kukunin ng ating pong pinakamamalaking Jesus, ang kanyang babalikan, yung patuloy. Amen? Yung mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Kung yung unang pag-ibig nila, yun yung hinahanap ng malapit noon. Amen? Nadatnan po sa atin. Mahal na mahal po tayo ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Nais ng ating pong pinakamamalaking Jesus, tayo pong lahat ay makasama sa rapture, mga minamahal. Amen? Kaya paulit-ulit, ipinangangaral sa banal na pulpito, mga minamahal. Amen? Na ating pong gawin, ating balikan, ibalik yung unang pag-ibig natin sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Yung unang ginagawa natin, mga minamahal. Amen? Sapagkat yan ang hinahanap ng ating pong pinakamamalaking Jesus sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, kapag yung ating gawa, mga minamahal, amen, yan ang bibigyang gantimpala ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Sabi nga po ng ating pong beloved Ate Tet, mga minamahal, hindi ang mga nalilate, ang nais ng malapay noon, yung tapat, mga minamahal. Amen? Yung tapat sa kanilang pong mga tungkulin, tapat sa kanilang mga gawa, mga minamahal, kung ano po yung kanilang pong mga ministry, mga minamahal, ginagawa, mga minamahal. Amen? Ano mang pagsubok, ano mang kahirapan, ano mga kadalamhatian kanilang hinaharap, tapat sila, mga minamahal. Amen? Hindi nila inaalintana, mga minamahal, yung malayong paglalakad sa kalsada, yung init, yung ulan, mga minamahal. Amen? Yung iba pa nga, pagdating dito, pawis na pawis, mga minamahal. Amen? Kung ano yung suot nila,
yun pa rin ang suot nila. Hindi sila makapagpalit. Bakit? Sapagkat halos wala silang maisuot, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi yan ang tinitignan ng mahal na Panginoon. Yung puso mo, mga minamahal. Amen? Yung puso mo, mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Sapagkat lahat ng ating gawa, sabi nga po, hindi yan masasayang, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po ay gumagawa sa ubasan ng mahal na Panginoon, ating ginaganap lahat ng ating pong mga tungkulin, mga minamahal. Amen? Mayroon pong reward lahat yan, mga minamahal. Tayo po ay nag-iipon ng kayamanan sa langit, mga minamahal. Amen? Isang patotoo, mga minamahal, narinig ko po sa dako ng Palawan, Kulyon, mga minamahal, ating beloved kapatid, sabi niya, mga minamahal, siya po ay namatay, mga minamahal, sapagkat nagkulang yung kanyang magulang, mga minamahal, sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Pagdating doon, pinakita sa kanya kung anong pagkukulang nila, isang aklat na malaki, pinakita doon, nagkulang sa tithes and offering, mga minamahal. Amen? Kaya't siya po ay pinaalalahanan. Yung magulang, pinaalalahanan, mga minamahal. Kaya't sabi ng magulang niya, mga minamahal, nanalangin, kung ang pagkukulang ko ay tithes and offering, sabi niya, mga minamahal, ibibigay ko, susobrahan ko pa. Binalik ulit ang buhay ng ating beloved kapatid, yung kanyang anak. Subalit, sabi po, mga minamahal, ipinakita sa kanya yung mansyon, mga minamahal. Lahat ng mga maiinit na Kristiyano, mga minamahal, lahat ng mga hindi nagsasawa sa pagpupuri, sa pagpapalakpak, mga minamahal, amen? Hindi kinakatamaran ang pagsasabi ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Hindi tinutulugan ang gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung kanilang mga anghel, mga minamahal, mabilis sa paggawa ng kanilang bahay, mga minamahal, amen? Kung tayo po ay mainit na naglilingkod, mabilis po ang mga anghel na gumagawa ng ating mansyon sa langit. Kung tayo po ay tutulog-tulog sa gawain, kung tayo ay hindi nagbibigay ng kasampung bahagi tandog, hindi dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi nagtatapat, mga minamahal, yung anghel na gumagawa ng bahay natin, tulog, mga minamahal. Amen? Kung wala tayong bahay sa langit, mga minamahal, paano tayo mapupunta ng langit, mga minamahal? Amen? Kaya't ngayon pa lang, sabi po, panahon na para po tayo ay gumising. Amen? Atin na pong ibalik yung dating init ng ating pag-ibig sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Bakit po ba, mga minamahal? Ano po ba ang dahilan kung bakit yung ating unang pag-ibig ay nawala? Mga minamahal, amen? Dati naman, talagang mainit tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Jesus, amen? Dumating sa atin ang panlalamig. Subalit ngayon po ang oras na natin nang ibalik, mga minamahal, yung ating unang pag-ibig sa ating pong pinakamamalaking Jesus, amen? Dahilan, mga minamahal, mga kayamanan, amen? Yan po, mga minamahal. Pagsubok, yung pagsubok, mga minamahal, hindi yan gawa ng mahal na Panginoon, amen? Ang pagsubok, pinahihintulutan ng mahal na Panginoon, subalit hindi siya nagbibigay ng pagsubok. Pinahihintulutan, amen? Ang nagbibigay ng pagsubok sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ang kaaway ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Kaya't walang dahilan, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay mawala yung pag-ibig, yung unang init natin sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, Diyos mismo, amen? Diyos mismo ang tutulong sa atin. Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin, mga minamahal. Maliban na lang, mga minamahal, amen? Kapag ang Kristiyano ay pinagbala na po sa lahat ng bagay. Amen? Nagkukulang na, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Busy na yan sa trabaho, mga minamahal. Amen? Busy na sa negosyo, matlalo kapag ang negosyo lumalaki, mga minamahal. Amen? Busy na po yan, mga minamahal. May isang kapatiran sa Maine, mga minamahal, nagpatuto, sabi niya, mga minamahal, na naginip siya, mga minamahal. Ano pa naginip niya? Nag-rapture na po, mga minamahal. Subalit, siya ay naiwan, mga minamahal. Amen? Bakit sa kanyang panaginip siya ay naiwan? Sapagkat hindi na siya dumadalo ng Miyerkules,
Hindi na siya dumadalo ng Biyernes, Linggo na lang siya dumadalo, kung minsan late pa. Preaching na lang kung siya dumadalo, mga minamahal. Amen? Ano po ang kanyang negosyo? Siya po ay nag-aalaga ng mga kambing. Dumami yung kanyang kambing, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? Subalit siya, mga minamahal, nakalimutan niya ang pinakamamahal na Panginoon. Nakalimutan niya kung sino ang nagpala sa kanya, mga minamahal. Amen? Kahit sa kanyang panaginip, mga minamahal, amen? Ipinakita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na siya po ay may iwan. Amen? Nung siya ay naiwan, tinanong pa niya ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Sabi ng ating beloved kapatid, mahal na Panginoon, bakit ako naiwan? Ang sabi ng pinakamamahal na Jesus, ang sagot sa kanya, anak, tinawag pa siyang anak. Ganyan kabuti ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Anak, naiwan ka. Naiwan ka sapagkat walang mag-aalaga sa iyong kambing. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Ganun pala mga minamahal, may iwan tayo. Kapag puro yung trabaho lagi ang ating inaatupag, mga minamahal, amen? Puro lagi yung mga negosyo, yan lagi ang ating nasa utak. Alalahanin po natin, mga minamahal, yung buhay natin hindi para sa mga bagay, amen? Sa kasaganaan ng bagay na ating tinatangkilik. Hindi dyan parang ang ating buhay, hindi para dyan, mga minamahal. Ang ating buhay, mga minamahal, amen? Para sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos ang nag-aakay sa atin sa pagsisisi. Amen? Binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Amen? Maraming chance, mga minamahal. Maraming pagkakataon. Amen? May iba, 1 taon, 2 taon, 3 taon, 5 taon, mga minamahal, binibigyan pa rin sila ng pagkakataon ng ating pong pinakamamalaking. Sapagkat ang Diyos, mga minamahal, hindi agad iginagawad ang parusa. Amen? Hindi agad iginagawad ang parusa. Kaya marami sa atin, mga minamahal, ay umaabuso. Amen? Subalit ang mahal na Panginoon, mga minamahal, nandyan pa rin, tinitiis pa rin, mga minamahal. Amen? Tayo po ay talagang hinihintay pa rin ng mahal na Panginoon na manumbalik sa Kanya. Amen? Hinihintay pa rin ng mahal na Panginoon. Sapagkat hinahanap sa atin ng ating pong pinakamamalaking Jesus, yung iyong mainit na pagpalakpak sa ating pong pinakamamalaking Jesus, yung mainit mong pagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus, yung mainit mong pananalangin sa ating pong pinakamamalaking Jesus, hinahanap pa rin yan sa atin. Kaya't binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Ganyan tayo kamahal ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Before the foundation of the world, mga minamahal. Amen? Inibig na tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kahit sinasabi po mga minamahal ng unang Pedro, mga minamahal 5:8, ating pong basahin. Amen. Sa aklat ng unang Pedro, kabanata 5, ang talata 8. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo ay gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humaharap ng masisila niya. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang ating kaaway, mga minamahal, amen? Ang kaaway ng pinakamamahal na Panginoon naghahanap ng masisila, mga minamahal, amen? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, patuloy pa rin tayong pinag-iingatan, mga minamahal. Patuloy pa rin hinihintay yung ating muling pagbabalik, amen? Yung ating pong mainit na paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't ang kaaway, mga minamahal, amen? Hindi pa rin makagawa, mga minamahal, amen? Hindi pa rin yan pwedeng umobra sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat nasa atin pa rin ang proteksyon ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Subalit, mga minamahal, ngayon na po ang araw. Amen? Ngayon na po ang panahon upang atin pong ibigin ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Sapagkat hindi lamang pwedeng ang mahal na Panginoon ang umibig sa atin, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, iniibig ko ang umiibig sa akin.
mga minamahal. Amen? So, balit sabi nga po, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi masayod. Immeasurable love of God, mga minamahal. Amen? Hindi masayod, mga minamahal. Amen? Hindi natin ma-question, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Ang questionable, yung pag-ibig natin sa ating pong pinakamamalapang Diyos. Gaano ba natin kamahal ang ating pong pinakamamalapang Diyos, mga minamahal? Amen? Mahal bang ba natin ating dakilang Diyos dahil meron tayong mga pagpapala? Amen? Mahal lang ba natin ang ating pong pinakamamalapang Diyos sapagat pinapagaling yung ating karamdaman? Amen? Nilulutas yung ating pong mga problema. Binigyan tayo ng magagarang kotse, mga minamahal, magagarang damit, magagarang malalaking bahay. Ganyan lang ba natin kamahal ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal? Kung iniisip natin, iniibig natin ang ating pong pinakamamalapang Jesus, kahit tayo ay nasa trabaho, mga minamahal, amen? Sinasabi ng ating pong pinakamamalapang Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong pag-iisip mo, buong lakas mo, at ng buong kaluluwa. Ibig sabihin, ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Siya lagi ang inuuna. Amen? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, mga minamahal. Amen? Uunahin mo lagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sasabihin natin, paano yung aking trabaho? Paano yung aking negosyo, mga minamahal. Amen? Bakit? Sino ba ang may-ari ng lahat ng yan, mga minamahal. Amen? Sino ba ang may-ari ng establishmento? Sino ba ang may-ari ng kumpanya na pinagtatrabahon mo, mga minamahal? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Siya bang dahilan kung bakit hindi tayo makadalo, mga minamahal? Sabi ng pinakamamalapang Jesus, ibigin mo ako, anak. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng nais mo. Amen? Ibigin mo ako, anak. Kahit kunti nga, hindi natin maibigay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Buong puso pa, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, Siya pa rin ang nagtuturo sa atin. Nag-uudyok pa rin sa atin upang ibigin ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Sapagkat sa ganang atin, mga minamahal, hindi natin kayang umibig sa ating pong pinakamamalapang Diyos. Amen? Dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon. Amen? Tayo po ay umiibig sa mahal na Panginoon. So, balit mga minamahal, sabi nga po, mga minamahal, ibigin natin ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Meron free will na tinatawag, mga minamahal. Amen? Inibig na tayo ng pinakamamalapang Diyos. Ngayon naman, panahon na upang atin pong ibigin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kailangan natin mapanatili, mga minamahal. Amen? Yung ating pag-ibig. Kung tayo makapanumbalik na, mga minamahal, nung tayo ay dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoon, tayo po ay makapanumbalik sa paglilingkod na mainit sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Kailangan nating panatilihan yan, mga minamahal. Amen? Hindi yung pag mainit ka na muli, babalik ka ulit sa paglalamig. Amen? Malamig, mainit, mga minamahal. Hindi rin pwedeng malahininga sapagkat isusuka tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? 3 bersikulo na lang po, mga minamahal. Amen? Aklat po ng unang Tesalonica, 5:19, 17, 18. Ating pong basahin. Praise the Lord. Maganda po, ating pong mga beloved instrumentalists. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 17 hanggang 18 po. Amen. Praise the Lord. Magsipanalangin kayong walang patid sa lahat ng mga bagay, ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus tungkol sa inyo. Amen. Praise the Lord. At dito po sa 19, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi natin, nabasa mga minamahal, huwag patayin ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Amen? Kung ano po yung una nating ginagawa, mga minamahal. Amen? Huwag na nating bawasan, mga minamahal. Amen? Kung mainit tayong nananalangin, mga minamahal. Amen? Yung oras ng ating pananalangin, huwag nating babawasan, mga minamahal. Amen?
kung yung ating pong paglilingkod, mga minamahal, huwag nating bawasan ang init, mga minamahal. Yung ating pagdalo, mga minamahal, huwag nating bawasan, mga minamahal. Patuloy pa rin po tayong dumalo at isama po natin ang araw ng Martes, ang Bible study, mga minamahal. Amen? Yung ating pagbibigay, huwag po nating bawasan sapagkat sabi nga po, huwag patayin ang ningas ng Espiritu. Yung ating pagpupuri, mga minamahal, amen? Kung 2 oras tayo napupuri sa araw, sa paggising sa umaga, bago matulog sa gabi, 2 oras, 4 na oras sa isang araw, huwag po natin babawasan, mga minamahal, amen? Sapagkat hahanapin niya ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. At sinasabi, magsipanalangin tayong walang patid, mga minamahal, amen? Ating ipanalangin na tayo po laging panghawakan ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Hindi natin ipapanalangin ang kayamanan, mga minamahal, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kapag inuna mo ang kanyang kalooban, ang kanyang kaharian, lahat ng bagay, mga minamahal, amen, ibibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos, amen? At sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo, amen? Nais ng mahal na Panginoon ang mga tunay na anak ng Diyos mapasalamatin, amen? Hindi siya nagmumurmur, mga minamahal, amen? Kahit na ano pong ibigay ng mahal na Panginoon, mga pagsubok, mga suliranin, kahirapan, nagpapasalamat ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? May isang kapatiran nga, mga minamahal, sa dako po ng Maynila, mga minamahal, na hold up. Sumakay sa jeep, mga minamahal. Pagsakay sa jeep, tamang-tama, sumigaw ng hold up ito. Sabi ng hold upper, mga minamahal, yung ating kapatiran, mga minamahal, pag sabing hold up ito, nag-praise the Lord. Sabi ng hold upper, hold up ito. Praise the Lord. Pag sinabi ko ng hold up ito sabi ng kapatiran, praise the Lord pa rin. Sabi ng hold upper, huwag ka nang maingay, hindi ka nakasali. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen? Yan lamang po, mga minamahal, talagang panatilihin natin yung ating pong ningas. Amen? Yung mainit na paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen? Tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip mo din na bakit ko nagawa ang magbago pa. Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa abang panahon, mamahalin, sasamahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagbabalik. Ang maligas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig
pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang matigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tayo po ay maratnan ng ating pong pinakamamahal na Jesus na patuloy na pinagtatrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Nakikita natin ang nangyayari sa ating mga paligid, mga minamahal. Kailangan magising na po tayo, mga minamahal. Atin na pong ituon, i-focus yung ating puso at isipan sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Huwag tayong makiayon kung ano ang agos ng sanlibutan, mga minamahal. Sapagkat ang sanlibutan, ang idudulot sa atin yan ay kapahamakan. Ibuhos mo ang iyong pag-ibig sa ating pong pinakamamahal na Jesus, isang tiyak na bagay, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y manalangin. Hallelujah. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Rubelis Ralamela. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mga pagpapala, lalong-lalo na sa iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin. Kami po ay humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng iyong pagkukulang, pagkakasala. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Rubelis Ralamela. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, O mahal na Jesus. Hallelujah. O mahal na Jesus, pagpalain mo po ang mga minamahal na kapatid. Abutin mo po sila ng mapagpalang kamay. Bigyan mo po sila ng trabaho, negosyo, pagkakakitaan. Tugunin mo po ang kanilang panalangin, ang mahal na Jesus. Pagalin mo po kanilang makaramdaman. Sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin ang lahat ng katugunan sa aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah.
Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kamay sa ulo, kaliwang kamay, sa katawan, sa parte na may karamdaman. Ating palayasin mga minamahal. Ating isipin na ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang naglayhan po sa atin. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ating pong palayasin sa pangalan natin po pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble, hallelujah, ulcer, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, cast out in my life, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, be healed right now, hallelujah, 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 hallelujah. Be healed right now in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Atin po munang ipalakpak ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y tatalon. Amen. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Nasa atin na po, mga minamahal. Amen. Ang katugunan ng ating pong mga panalangin. Amen. Faith lamang po, mga minamahal. Amen. Faith po, mga minamahal. Amen. 3 times, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tangi sa ating napakabait, pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay darako po sa ating pong announcement, ating pong ibinibigay po pagkakataon. At